Bago nga vlog karon featuring ang kanang gikan old. So ayun po no, may gagawin kami ngayon na vlog. Isa sa mga challenge is Tagalog challenge. Kaya na to, Tagalog challenge. With book Tagalog sa book. With Tagalog pagkatubag. Hello kuya. Natin din. Walang kasi ikaw ne. Tagalog. Ikaw ba to ang Kulanggos? Animas. Tagalog po kuya kasi nagpa-vlog kami ngayon kuya. Isa-isa ba? Ang resto daw ni Igay. Ano kita gini? Oo, siya ngayon. Tagalog. Lapit si nanay. Baka nanay nang bililin. Tagalog. Okay. Pakunin ko na lang kay nanay tsaka bigay ko na lang kay Kokoy. Kasi aagihan niya mamaya. Tagalog. Patayin mo na. Double KO. Samukang Kulanggos. Tagalog lagi, Tagalog po tayo. Samuk talaga si Uncle Angel. Bakit ba tayo nagtatagalog guys? Masyado malakas. Tagalog. Tagalog. Sige na Tagalog. Ha? Walang masabi. Tagalog girl. Wala akong masabi. Wala ka masabi. So? Saan tayo pupunta? Oh, Tagalog. Tagalog lagi girl. Sige. Ano? Tayo. Anong Tagalog ng bulalo? Bulalo lagi kayo? So, pupunta po kami ngayon sa diversion road kasi kakain kami ng masarap na bulalo. Tapos? Balik din. Kibi to guys. Huwag kayong ano tayo. Para kanino ang goodbye? Uy, sagutin mo! Tagalog. Sagutin mo ang So we're here at sa isang kakarinderya. So itry na mo speed eating challenge kasi dili mo sagot si Kim naman speed eating. Sarap ko rin. Wait. So doon sa yung reaction mo, anong si Alan ang gibutan na dapat si Rizal? Ambot ng Rizal pa nang iyang bo. Rizal kay! Kuwain sa iyang kong piso. Tanawa o Alan. So, kanang ako bigbusin, anong kala ng nakabutang nga? Alan, nganong Alan man nga si Rizal ba yan itagak na Alan? Talay problema? Patulpo mo. Oo, tanawa ninyo ang piso, kinsa man nasa piso. Nabuday siya. Rizal ang nasa piso. Bok, nganong si Alan ang gibutang bok? Ha? Nganong si Alan? Base sa napag-isip at napagtanto ko sa... Not bad. Oo, nganong si Alan man. Base si Alan ang nagbuhat sa... Oo. Di dapat maghimo pud og piso nga Alan ang nakabutang. Ang bobo mo. Tayo na nga. Doon no. Lagi kay. Oh, kung kani atong i-drop, dili nila daw aton kay dili man si Alan, si Rizal man. No? Tama na. No? Ayaw na tagay problema yung kagalingon. No? So mo to guys, di ko musugot kay nganong Alan ang gibutang dapat si Rizal. So, mo to guys. Malarga nami guys. Bye-bye guys. Chicks mo ay sa akin na may crush. Kasama mo sa club, kasabay ko lumabas. Okay lang, di ka tafat, okay lang, gaya ka lang. Kahit sumakabo pa yan, gustong chick, akin na yan. Sobrang high na pagkataas, parang nangyayang. So parang gago? Get the juice and never forget to go. This was never, ano ka, you want down with it too. I just like to talk, don't mean I'm real nice. I'm with ass in mine, I'm the polo dripping on this ice. On this pantomime, working
working nights until I get that rich life, yeah. To say, I want you out of my head. I want you out of my bedroom tonight. There's no way I can save you, cause I need to be saved too. I'm no good at goodbyes. We're both Na ako'y pangutana sa inyo karon. Kabalo ko nga kuhaon ninyo si Paulo. Nganong wala ninyo gihapitan tong pagpatulong na tong kaon? Ano ninyo ipasabot, ana guys? Anong wala ninyo gihaga tong kaon? Ha? Oh, kumbaga sa kumbaga sa ang team working, anong wala nimo gihagad si Paulo o pa ni Ortodaan? Gihapit. Anong gasto si Paulo? Ha? Andiyan Sudor? Si Paulo, engineer na, no? Taggan, nako pa nagsildo. Ang problema lang, no? Kami paggastoon. Di ba? A few moments later. Pag-hi sa samong team Dorky, be. Ano naman ganyan? Hi, Team Dorky. Tanginan nyo.